Madi, nagigirumduman ko bagay itong mading maray so extreme mga ni madi. Ay, Madi. Ano lang si Madi? Madi, hindi ka naman ni Madi oh. Oh, Madi. Ara mo alita ka ng tigalat. Madi. Madi. Makawat kita na dito taguan Madi. Tapos, bigla ka kasi sindakan Madi. Tapos makuraw kang maray Madi. Ni- Itong daing pondong oraw, garuuran Madi. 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 Ara mo Madi. Termina kung kading nagsusulo-sulo Madi. Bilo na ko tayo kitang Madi. Madi. Hindi ka ni Madi. Ara mo Madi. Itong tinawas ako Mading ano. Itong tinawas ako yung pagkamot Madi. Dahil ko naman ngayon Madi. Hanggang ngayon Madi. Madi. Ara mo Madi. Ara mo. Permita kang nagigirumduman. Ara mo Madi. Itong pagkamot mo. Ano na, kaldot na sa baga kumati. Kaya Madi ngayon, sige na kung, Madi. Para mo Madi. Saro ka baga Madi, ito bagang ano Madi. So nakaka-adik Madi. Dahil kumalingawan Madi ang lasa mo Madi. Madi. Sige ka na Madi. Uyaw na ko ibig sa isang ano. Kaning kanto kang paril Madi. Nakagusto Madi. Mana Madi. Wala si Madi. Madi. Parang ko Madi. Nagiling ka Madi. Madi. Hindi ka na Madi sa natin ang pagkuhan Madi o. Mag-aiwanan din ko Madi. Madi. Parang mo. Parang mo Madi. Sigwa ako Madi. Ipapayin sa iyong bagong Madi. Alam mo, namatay ini Madi. Bago ko pa sa ini Mading bata ni Madi. Madi. Hindi ka na Madi. Araw mo Madi. Madi. Madi man daw si Madi. Ay, ano na, ang garo pa naon. Mag-Madi ka pa Madi. Madi. Bahala ka Madi. Mainutan ka man ni Padi. Madi. Madi. Hindi ka na ni Madi. Nagirumdaman mo ito. Ito. Kinawan mo ako Madi ni ice cream Madi. Tapos, para ako kumatunaw Madi. Si group kumaray Madi. Inigop kumaray. Tapos, nagsabay kita nag-group-groupan kayo ng ice cream Madi. Ay, abaan ng amis Madi. Hanggang niya naghahaya ito ikasa kong kakawat tadaw takaawat kaya mo niyan ika ang bigahanap will ay daw will bangi ikaw permi nasa isip pagyaon ko ika'y mabalik sinabi mo sa ko titiusun di ka mahanap ng ibang ilusyon sasay mo sana ako magiromdom sabi mo pa sa ko titiusun kung magiman ang haloy na manakong pagkamuot ang tuwa ang pagyaon sinabi mo
basasag ko. Ako sana sa iyong puso, tanaw ng halayo. Iyan lugod na miss, taka ng lalo. Will ay daw, will banggi, ikang permi na sa isip. Pagyaon ko, ika'y mabalik. Sinabi mo sa kong titig usod, di ka mahanap ng ibang ilusyon. Thanks for watching mga kapayay sa buhay mo.